Gusto mo pa ng tubig? Ito. Sige, inom. Grabe. Ayaw matapos sa pag-iinom. Ano ka, balyena? Lapit ng kambing na to. Di bale. Baka yummy na to pag kalderate naman lang na ito. Yummy, yummy, yummy. Shhh! Ha? Ilagang tubig. Inom, ano pagkaway? Dunganon ta mag-ihaw noon marain niya. Grabe, ubos talaga yung tubig ng Panggana, madlang nito. Grabe talaga yung init. Init is real. Ganito yung klima namin sa bukid namin, madlang nito. Init. Kaninang umaga may rain showers. Nakulimlim. Hoy! Muron. Ito mo pa, tagag tubig na ron. Huda! Ito.